Nag-aaway-away na naman ang buong bayan. Hindi, huwag yan, Tuel. Delikado yan. Baka mawalan tayo ng trabaho. Hindi yan. Ito ibig ko sabihin. Ang isyong hindi mailibing-libing, laging bumabangon mula sa hukay, parang si Lazaro. Sa House Resolution No. 204, kongresista ang bumoto na ilibing si Apo Macoy sa libingan ng mga bayani. Ang galing talaga, no? Hanip din. Habang nakatuon ang atensyon ng lahat sa impeachment ni Ombudsman Mercy, samantalang radiation sa Japan, mga sunod-sunod na lindol, gulo sa Middle East, at ang mga OFW na binitay sa China. Nakumbinsi ni Representative Salvador Escudero ng Sorsogon ang 204 na kongresista na pumirma sa nasabing resolusyon. Si Escudero ay dating Agriculture Minister ni Marcos at erpat ni Cheese. Sabi ni Escudero, ayos! Hindi lang ito simpleng pagpapalibing sa pagpirma sa resolusyong ito. Parang tinatawag na rin nating bayani si Marcos. Hindi ba nakakatawa kung kailan Aquino ulit ang presidente? Eh, saka pa nagkaroon ng realidad itong walang katapusang bantang ito. At ano ang kanyang opinion tungkol sa issue? Ayoko magsalita dahil sa akin nga mas kayo pa ang desisyon ko sasabihin na may personal ako. At ang kanyang ginawa? I've talked to the Vice President and I asked him if he could be the one to decide on the case. Si Binay, na lumaban rin kay Marcos noong panahon ng martial law. Hanip talaga ang timing sa 25th anniversary pa ng EDSA. Hanip din ang timing nito. Kung ganun, edi palitan na lang natin ang pangalan nito. Kalimutan na rin ang mga ganito. Only in the Philippines. Ang institusyong pinasarado ni Marcos noong 1972, ngayon bumoboto ng ganito. Ito ang ilan sa mga kongresistang bumoto laban sa resolusyon. Ito naman ang mga bumoto para tawaging bayani si Marcos. Siyempre, siya. At, tanan! Siya. Kung ganun, edi, ilibing na lang natin silang lahat. Diba? Diba?